Nas kay Eric mga galaw mo tanaw. Uy, iya man si. Lumalakay. Sa mga tamis ni Ivan. Sabi niya kami ko ba? Sardinas. Wah. Ano? Sabi sa niya, ha? Sa buong sa buong Pilipinas, pinukaw nila ang damdamin ng bawat Pilipino na nagmamahal sa totoong namuno at nagpakita ng sinseridad at dignidad sa isang pinuno at leader ng bansa na si Rodrigo Duterte. Yes! Duterte! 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 Ito ang hindi nila inaasahan na ang mga Pilipino mababait, subalit may hangganan ang pagpapasensya kung ang ating demokrasya at ang kalayaan at dignidad ng ating bansa ang nakataya kagaya ng pagtataksil na ginawa ng gobyerno sa Pilipinas kay Pangulong Duterte na ipinagkanuno at ibinenta sa isang hindi makatarungan na pagpapadukot sa kanya na nangyari at hindi po natin nasaksiyan ang ganitong pagkagalit ng mga Pilipino sa buong bansa at tiyak na ito'y patutungo na sa isang makasaysayan na pagbabago sa ating bansa. Ulit sundayo si Ka Eric, lumalakas, lumalawak, lumalaban, lumalakas, lumalawak, lumalaban, lumalakas, lumalaban. Ano ang mensaheng ito? Na ito, walang lamig at walang ulan ang makakapigil sa pagpugso ng damdamin ng mga Pilipino dito sa Canada, partikular na dito sa Toronto. Yes! Ulan o lamig, init man ang ating haharapin, hindi natin iiwan ang ibinigay ng isang Rodrigo Duterte na ang Pilipinas ay isang bansang marangal at hindi bansa ng mga taksil. Ang mga Duterte na mga paniniwala at uri ng pamumuno sa ating bansa. Duterte! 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 Kung mayroon nangyari na nakalimutan ni Marcos, iyan ay ang kanyang pagmamaliit na ang mga Pilipino kapag nagkaisa ay pwedeng maganap ang mga pagbabago at yan ay nangyari at muling mangyayari sapagkat ang ating panawagan ay mananatili na ang sambayanang Pilipino magmamahal sa totoong leader na nagpakita ng respeto at tangal sa bawat ordinaryong Pilipino na ipinakita ni Tatay Digong. Sundan nyo si Ka Eric dito sa mensaheng ito. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Bayan, bayan, bayan ko. Bayan, bayan, bayan ko. Di patapos ang laban mo. Di patapos ang laban mo. Gobyernong taksil, palayasin, palayasin. Gobyernong taksil, bayan, bayan, bayan ko. Bayan, bayan, bayan ko. Di patapos ang laban mo. Di patapos ang laban mo. Gobyernong taksil, palayasin. Gobyernong taksil, palayasin.
kailanman mamamatay ang kanyang iniukit na matino at maayos na pamumuno. Rodrigo Duterte will forever live in the hearts and minds of every Filipino people na nagmamahal sa isang matino at maayos na pamumuno. Ano man ang patutunguhan ni Pangulong Duterte, ang kanyang ligasiya, ang kanyang naiambag ay hindi pwedeng maikulong. They may imprison the person of Rodrigo Duterte, but they can never kill the ideas and ideals brought about by a very strong leadership founded on the interest of the people. Yan ang hindi pwedeng ipakulong ni Marcos. Ang mga pamumuno na ibinahagi ni Duterte ay mabubuhay ng tuloy-tuloy sa bawat puso at isipan ng mga Pilipino, sapagkat ang bansang Pilipinas nagkaroon ng dangal at respeto ang ibang mga lahi at ang ibang gobyerno, sapagkat nagkaroon tayo ng leader na inuuna hindi ang kapangyarihan o ang yaman at pondo, kundi ang kapangyarihan para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Duterte! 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 Hindi na po magtatagal ang itong pahayag ni Ka-Eric. Ako po'y hindi mawawala sa inyong hanay. Ako po'y mananatili bilang bahagi ng pangdaigdigang pagkilos ng Pilipino. Let us redeem our country and let us rebuild our government sa pamamagitan ng ganitong mga pagsasakripisyo at ganitong mga pagtitipon. Ulit, palakasin natin ang panawagan ng taong bayan. Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di matapos ang laban mo! Di matapos ang laban mo! Gobyernong manloloko! Gobyernong manloloko! Tapusin mo! Tapusin mo! Tapusin mo! Tapusin mo! Ay! Dadagundang sa buong daigdig, hindi lamang sa Canada, ang panawagan ng pagbangon ng sentimiento at pagkagalit ng mga Pilipino sa malubhang pagtataksil na ginawa ng gobyerno kay Pangulong Duterte. At ang ating huling mensahe, ito ang tatatak sa lahat ng naghari-harian at umaalipusta sa mga Pilipino. Lumalakas, lumalawak, lumalaban, lumalakas, lumalawak, lumalaban, lumalakas, lumalawak, lumalaban. Mabuhay ang tambay ng Pilipino. Huwag tayong titigil sa ating hatikain, sapagkat ang kasaysayan ay ginuguhit ngayon ng pagtitipon na ito. Mabuhay po kayo, mahal kayo at mahal tayo ni Tatay Digong. Mahalin din natin ang bansang Pilipinas. Yes! Walang ibang magmamahal nito kundi tayo rin mga Pilipino. Mabuhay po kayo. Maraming salamat.